Ngayon, itong darating na halalan dahil mauubos na yung ating oras at kailangan nating puntahan ito, yung PPCRV, anong aktual ninyong partisipasyon sa darating na halalan? Sabi nyo, Kong Alex nandin, sabi mo, Aldoldo, tsaka Comelec, kakit mo, pindi, diretso na la Comelec, mga stress siya itang tawag, nanuyalagyo itang mga stress keng Comelec. Actually po na talagang may stress yan eh. Pero nakakiuna yung po itang human kayo, no? Kaya po talagang mapapagalya rin po. Oo naman si Attorney Elmo, alam ko yan stress na stress yan sa halalan pero yun nga magagaling na yung mga yung mga nandyan, no? Of course nadagdagan na rin sila pero alam ko kulang na kulang. Nano mo enroll you? Ikayo mismo king Aldoning halalan kasi Aldoldo sabi mo Kong Alex ating kang pipirman, nanong laretang pipirman mo at naning maging particular na role ng PPCRB para sabi tamo yung PPCRB metong yung epektibong instrumento na makasaup talaga para maging malinis siya malinis, tapat, ang popang peaceful o tahimik, orderly ing halalan. Napakagandang pong tanong na yan. At nagpapasalamat po kami sa Comelec dahil po yung PPCRB, siya po yung naging citizen arm niya. Ina-credit niya maging citizen arm niya. Doon pa lang po sa registration, kasama na po yung PPCRB. Yung mga bagong voters at saka po yung namatay yun, kasama po kami sa hearing at saka para finalization yung mga So, registration ng botante. Opo, registration pa lang, nandyan na po yung citizen arm, yung PPCRB. Tapos po, yung before election, yung voters education. Meron po kami sariling strategy paano namin po ilatag po yung dapat iboto ng mga tao. Tapos po, during election time, meron po kaming poll watcher kada presinto na magbabantay sa mga nagboboto. At tapos yun, during after election, meron po kaming 4 copies. Kagaya po ng mga na yan. 4 election return. So, meron po kaming sariling ang tawag po dati yon sa amin ay parallel counting between the Comelec and the PPCRB sa simbahan sa katabi ng munisipyo. Mga parokya. Opo. So may screen po kami doon. Nakikita ng mga tao yung bilang. Although yung Comelec wala na po silang magawang ganyan, pero kami inaano namin sa tapat ng simbahan yung namin pag kasi po parehas lang naman yung election return namin Yun po. Tapos after election, yung simbahan po pinomonitor po yung mga pinangako ng mga nakaupo kung natutupad. So kung di po natutupad, inaano namin sila kinakalampag. O yung pong ganyan, yung ganyan, para sinabi ma-sustain nyo. ninyo. Yes, ma'am. Hindi lang yun nakatutok lang kayo sa mismong lang po. kampanya at mismong araw ng halalan. Yeah, before, even after. during, Kasi and syempre, nyo yan bahagi. Simbahan kayo Yes, diba? ma'am. Opo. Simbahan Wala pong base. Wala pong hinto yan. Oo. Attorney Kevin, ano ba ang particular role ng Lente? Accredited kayo ng Comelec at same ba yung inyong role? Partner po kami ng Comelec noon pa. Ang particular role po namin during elections ay monitors po. No? So yung makikita po natin ay yung mga Lente monitors. Observer ay nasa labas lamang po ng mga polling places. So nagtitake note lamang po ang Lente ng mga insidente, kung nasusunod po ba yung proseso ng batas na yung proseso ng eleksyon natin ayon sa batas. Ayan po. At siguro po madagdag ko na rin po, ma'am, no? Kanina nga po nabanggit ko na wala man pong chapter ang Lente sa Pampanga. Sa kasalukuyan po ay may partnership po ang Lente naman kasama ang IBP Pampanga para sa nalalapit na barangay at SK election. At ang IBP talagang aktibo rin yan, no? Nagpo-provide ng mga free legal assistance, no? Bahagi rin kayo ng IBP individually, no? Partner po. Partner, oo. At ito yung maganda, tulungan, public sector, private sector, community, nagtutulungan. Of course, kami rin sa media, i-issuehan din kami, nag-a-apply kami ng mga IDs namin, no?
sa COMELEC. Kasi kailangan kaming mag-cover. At ito yung maganda. Marami tayong nagbabantay, marami tayong nagpapaalala. Pero at the end of the day, lahat tayo may kamag-anak na na tumatakbo, kagawad, kapitan. May kaibigan na tumatakbo sa halalan. Pero sabi nga ni Sir Jason kanina, ang pinakamalaga dito, yung ano ba yung end goal? Ano ba yung layunin, 'di ba? Yun yung pinaka-importante, yung layunin. Magsilbi sa bayan at nang makaahon tayo doon sa mga suliranin na meron tayo, lalo na yung mga marginalized sectors sa ating lipunan. Attorney Elmo, sa araw ng halalan, papaano ba ang magiging sistema ng pagboto? Meron bang pagkakaiba? Of course, may pagkakaiba, pero we would like the people to hear from you. Ano exactly ang pagkakaiba ng alam naming proseso ng botohan nung nakaraang halalan ng 2022? Okay. Ma'am Sonia, yung nakaraan na halalan natin noong 2022 ay automated po yun na kung saan shading po ang proseso natin doon. Ngayong BSKE po ay tinatawag natin na manual na kung saan isusulat ng bawat butante ang kanilang piling kandidato. So mayroon pong linya doon na nakalagay kung para sa kapitan or barangay chairman, para sa barangay kagawad, barangay sa SK chairman at SK kagawad. Ipinapaalala lang po natin sa ating mga mahal na butante na isulat po ng mabuti yung pangalan ng ating mga piling kandidato. Kasi po, kung mali po ang pagkasulat, appreciation po yan ng IBIS. Sila po ang mag-appreciate. Kung hindi po nila ma-appreciate in favor of your candidate, sayang po yung boto natin. So, pinapaalala po natin sa ating mga mahal na butante na kailangan isulat na mabuti yung spelling ng pangalan. Lalo na po kung may mga magkakapangalan, minsan ginagawa yan ng mga kandidato. Kailangan po masusi nating suriin kung sino nga ba yung pangalan na inilalagay natin. Wag lamang po yung nickname. Kasi pagka magka-nickname yan, walang tutumbukin maliban kung yan ay incumbent. So, maging maingat po tayo doon. So, susunod po niyan, mayroon tayo pagpunta nung isang tinatawag natin na butante, kunin niya yung sequence order po niya doon sa listahan. Pagkatapos pupunta siya sa chairman, i-announce voter X with number blank. Alright, so bibigyan po siya ng official ballot, paperman nung tinatawag natin na chairman. Pupunta na siya doon sa booth kung saan niya titingnan. May listahan po naman tayo doon, Ma'am Sonia, no? Na yung mga pangalan ng mga kandidato. May linya po doon. Kaya dapat isulat po natin na mabuti sa linya. Kasi kung ibang linya paglalagyan natin, baka hindi i-appreciate ng IBIS natin. Alright, pagkatapos, ihuhulog po yan at magpapalagay po tayo ng ating tinta para ipakita na tapos na po yung pagboto natin. Ganun po yan. Yun, manual. Oo. And to add two more points, yung pong mga SK, isa lamang po na balota ang kanilang tatanggapin, yung red colored. That is for SK. That is from ages 15 to 30. Pero yung 18, pataas po, dalawa po. 18 to 30, dalawa po yan. Meron po silang barangay at may SK. Alright, so yun po ang mangyayari. May isang that is yung barangay color black. Listahan. Opo, color black po 'yon. So isang kapitan, 7 kagawad ng barangay, isang SK chairman at tapos 7 SK kagawad po. Pwedeng may kodigo. Pwede pong may kodigo kasi yun po yung kanya, yun po yung listahan niya. Pero pinapaalalahanan lang po natin ng mga kandidato, huwag na po kayo magbigay ng mga sample ballot sa labas kasi papahuli namin kayo dahil that is campaigning. And it is prohibited already on the 29th and on the 30th. So, sayang lang, no? Sayang po. Magiging grounds pa. Opo, may criminal pa, may administrative case pa na hinaharap ng kandidato. Kung sigurado ka ng panalo, huwag ka na magbigay ng kadahilanan para hindi ka, para matalo ka. Oo. Dahil pwedeng gamitin yun.
Pero ang dami, isusulat. Ilan ba? That is a total of 16 po lahat. Isang kapitan, 7 kagawad ng barangay, tapos isang SK chairman, 7 kagawad ng barangay. Sa SK po, sa 15 to 17, isa lamang po yun ang kanilang balota. That is SK lang po. Okay. So ayan ang dami natin na pag-usapan pero sa puntong ito dahil meron na lang tayong 3 minutong natitira. Magpaalam po tayo sa ating mga tagapanood. Magbigay po kayo ng inyong panghuling mensahe kahit na tigwa 1 sentence lang. Attorney Kevin, paalam na po tayo sa ating mga manonood. Ayan po, no, mula po sa Lente, maraming salamat po sa pag-imbita sa amin upang maging bahagi ng show po ninyo, Ma'am Sonia. No? So, tumatanggap po ang Lente ng reports patungkol sa vote buying and iba pa pong mga insidente ng election violations. Pwede niyo pong isend ang mga ito sa lente.philippines@gmail.com at syempre po, pin-forward din naman po namin ito sa COMELEC. And also, kapag may mga tanong po, may mga katanungan kayo tungkol sa nalalapit na barangay at SK election, pwede po kayong mag-message sa aming Facebook page, Lente Philippines. Po, maraming salamat po ulit, Ma'am Sonia, at sa lahat ng naging panauhin po sa show natin ngayong umaga. Maraming salamat, Attorney Kevin. Next time, pag nag-assess tayo ng BSKE, punta kayo dito sa studio para magkakasama-sama tayo dito, hindi ba? Sige po, Ma'am. Sige po. Reunion tayo. Maganda. Oo, Kong Alex, magpaalam na po tayo sa mga manonood. On behalf of PPCRB Pampanga, SACOP, Social Action Center of Pampanga, maraming salamat po sa Ma'am Sonia, CLTV. At sa mga kasamahan ko po sa simbahan, kailangan po natin ng maraming volunteers. Sana po sumama kayo. Maraming salamat po. Sir Jason, last message? Siyempre po, nagpapasalamat po tayo sa mga media personalities katulad po ni Ma'am Sonia at ang mga programang ganito dahil nagkakaroon po tayo ng avenue para maipagpatuloy po ang advocacy ng DILG. Sa ating po mga kandidato, sa ating mga incumbent barangay officials, ayusin po natin, sumunod po tayo sa nasa batas. Ano po. At siguraduhin po natin na ready po kayo makipagtrabaho sa kagawaran ng interior at lokal na pamahalaan after elections. Dahil marami po kayong trabaho sa atin. Sa ating po mga kababayan, sa ating po mga botante, pumili po tayo ng ating po mga dapat na ating pong piliin. Tandaan po ninyo, ang trabaho po ng pamamahala ay nagsisimula po sa pagboto. Kung tama po ang ating ihahalal at kung wasto po ang ating pong pag-exercise na ating pong karapatan at responsibilidad sa pagboto, hindi po tayo mahihirapan sa mga susunod na suliranin ng ating pong lipunan. At yun lamang po at magandang umaga. Salamat, Sir Jason. Siyempre, Attorney Elmo, ikaw ang man of the hour. Kasi halala nito, panghuling mensahe, Attorney Elmo. Thank you very much, Ma'am Sonia, and to all the media partners ng COMELEC Region 3. Salamat po sa inyong lahat sa privilege pinagkaloob niyo sa amin. Vote wisely, write legibly, write correctly. Sa mga kakandidato po, huwag na po nating subukan ang power ng batas. COMELEC is watching you. Its allied partners in the implementation of this are watching you. The people are watching you. Yung kaaway ninyo, binabantayan kayo. Sundin po natin ang batas para kung sigurado tayong buto ng taong bayan, manalo na wala pong problema. Hinaharap na kriminal at administratibo. Salamat po ng marami. Maraming salamat po sa inyo. Sa pagdalo at sa inyong pagbabahagi ng inyong kaalaman, ng inyong talino, syempre ng inyong oras. Maraming salamat po at this point in time. Pasalamatan dako po, kayo pong menalbe at bumoto ken daratang halalan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bayan nyo kami karen tutukita mo pang pamagsuri at pamaglino kareng mani mo ng balita aking Labod, Kapampangan at Central Luzon. Ako po ingke kayong talasuyo, Sonia Soto, atin pusong makabalen.